Ito na yung latest update sa Calamity Loan sa SSS kung saan pwede nang makapag-apply ng loan. By the way, ang gamit ko nga pala ay yung computer ko. Pero kung ang gamit nyo ay cellphone nyo, katulad nito, pwede rin naman yon. I-click nyo lang tong 3 lines and then pumunta sa loans, piliin ang Calamity Loan. At mula dito, pwede nang mag-proceed. Yun nga lang, pwede pa rin kayo makakuha ng error kung sakaling hindi kayo qualified, depende na rin sa contribution ninyo katulad dito, or wala kayong disbursement account, or kailangan pang ipa-update yung home address. Pero kung sakali na na-update na yung home address, may na-enroll na kayong bank account, at meron na rin kayong enough contribution, ganito na dapat yung makikita ninyo. 4 steps lang ito, bali ang gagawin lang dito sa bandang baba, pipiliin yung calamity. By default, kung sakaling isa lang naman yung kalamidad, makikita nyo na siya kaagad dito. And then sa loanable amount. Pwede nyo itong baguhin, makikita nyo rin dito kung magkano ba yung pwede ninyong malon, kung magkano yung pinakamataas. Again, depende na rin ito sa naging contribution ninyo sa SSS. Andito na rin yung disbursement account na in-enroll ko kung saan dito matatransfer yung perang iloloan. Next, kailangan lang i-check ito. Makikita nyo yung pangalan nyo dito, yung typhoon or kalamidad, and then yung home address na din. I-check and i-click lang tong confirm. Andito na yung disclosure kung saan makikita ninyo yung detalye. Magkano ba yung pinakamakukuha nyong net loan amount, magkano yung hulog kada buwan, at kailan ba mag-uumpisa yung pagbayad sa niloan natin. Kapag okay na-review nyo na yung disclosure, dito sa pinakababa, i-check lang and then click next. Step 3 na tayo, mabilis lang. Andito ulit yung summary, kung magkano yung niloan, magkano yung mga charges. Ito rin yung nasa disclosure nga pala kanina at magkano na rin yung net loan. Kapag na-check na, click lang yung submit and then dito makikita nyo rin kung magkano yung net loan proceeds, i-check lang to at i-click ulit yung confirm. At mula dito, completed na. Nakapag-submit na tayo ng calamity loan. Hindi pa to approved, maghihintay pa tayo sa pagproseso ng SSS. At kapag chinek nyo ulit yung calamity loan, ganito yung makikita ninyo, with pending loan application. So, hindi na tayo makakapag-loan hanggat hindi pa ito napaprocess talaga. Either ma-approve or ma-reject. And by the way, kung sakaling nagtatanong kayo kung gaano katagal, depende kasi sa pag-approve. Dati umaabot ng hindi tatagal ng more than 3 days. And also, kapag na-approve na, pwede umabot ng 3 to 5 business days para matransfer doon sa bank account. Pero ang pinakamaganda dyan ay i-check nyo itong notification and then meron ditong loans. I-click nyo lang yan kasi dito nyo makikita yung updates tungkol sa loan ninyo. Kung na-approve ba, kung na-reject pa, at kung na-approve, sasabihin din doon kung gaano katagal mapaprocess or matatransfer yung pera doon sa bank account na in-enroll nyo sa SSS. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!